Senado magkakasa ng investigasyon sa binulgar ng pagkor sa pagkakasangkot umano ng isang dating membro ng gabinete sa pagbibigay ng lisensya sa ilang ilegal na pogo sa bansa. Tinawag naman ni Sen. William uh, Sirwin Gatsalian na pagpapatalsik sa at tiwala sa bayan. Iben? Pagkataksil sa tiwala ng bayan ang pagkakasangkot ng umano'y isang dating opisyal dito. Actually, hindi lang isa eh. Parang nadinig ko do sa, uh, nabasa ko doon sa statement ng pagkor ngayon, parang mga ranking official. O, di ba? Parang ganon. Anyway, nandito po yung, hindi uh, naman controversial masipag at uh, madalas nating na uh, nagiging topic. Pero ngayon magkakaroon tayo ng pagkakataon si Undersecretary Gilbert Cruz. Kilala ko ito eh, dating uh, general ito ng PNP. Ah, uh, retired General at Director po ngayon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK na nakatutok. Isa sa pinagkakabalahan ay ang mga Pogo Operation. Mukhang marami silang nadidiskobre. Abarahin natin bago siya mag-raid ngayong umagay. at muna ang kausapin. Direktor, General Sir, good morning. Mike Abi sa PTV, Radyo Pilipinas at siyempre uh, ito nga pong IBC 13. Good morning Sir. Good morning po, uh, Sir Mike. At sa mga nanonood po at nakikinig ng programa natin, magandang umaga po sa inyong lahat. Ay, salamat po. Ngayon lang tayo nagkausap ulit. Kaya pero kilala kita dahil dati kang general ng PNP. At uh, salamat, congratulations sa inyong posisyon. So medyo hindi pang pa karaniwang posisyon ito, although sanay ka sa investigasyon eh. So ano na pong update sa inyong mga operasyon, lalo na itong aking kababanggit lang na balita, di umano merong mataas na opisyal, membro ng gabinete dati, ng nakaraang gobyerno ang tila nababanggit. Talaga bang totoo ito? Ito hubay may mga basihan na sa inyong mga investigasyon? Ang ang alam ko po kasi diyan uh, Sir Mike ano, meron pong uh, nilabas na statement po ang uh, Pagcor yes. and then uh, sabi nga po doon na meron po ma may kumakausap po yata sa kanila o kumukumbinsi. Regard at uh, uh, para tulungan po itong uh, mga Uh, Pogo Hubs, ano specifically po yata itong PORAC uh, pogohab So uh, yun po, siguro uh, sinabi na po ni Sen. Gatchal na ipapatawag niya po si chairman ng Pagcor on uh, the next meeting, uh, hearing po namin para po isabihin niya po kung sino po talaga yung uh, sinasabi niya dating membro ng kabinete na nakiusap po sa kanya para po tulungan yung mga pogohab uh, specifically po yung sa Pora. Okay. Pero sa side po ninyo dyan sa PAOK, uh, General, alam namin na uh, lumabas na rin sa balita yung nakaraang mga araw na may mga na kayong mga dokumento dun sa Porak, Pampanga, Operasyon ng Pogo, na nabanggit dun yung Office of the President, Presidential Spokesman, Harry Roque. Ano ho ba ang detalye no? At ibig sabihin, ano na ho naging follow-up uh, sa investigasyon niyo Yung ba'y Ibig sabihin, ay, may pagpapatunay na may kinalaman or nabanggit lang? O paano yung dokumento? Bakit nakarating doon? Sir? Uh, Meron po talagang dokumentong nandoon po ano, na nakita uh, doon po sa nirade natin na illegal po gohab dito sa PORAC. And uh, yun nga po, uh, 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 Sir Mike, na uh, kailangan po li liwanagin bakit po nandoon yung uh, mga dokumento na yun. Uh, Uh, lalong-lalo na po yung uh, yung isang dokumento na nag-aappoint po sa isang tao uh, para po sa isang posisyon dito sa palasyo. So, yun nga po, ang sinabi ng dalawang senador na kailangan kung magkaroon ng kapaliwanagan dyan ho sa mga dokumentong nakuha na yan at bakit po siya nandoon at ang uh, di umano ay eh, doon po siya naninirahan pansamantala dahil uh, siya daw po ay nag-aaral ayon da ayon na rin po kay uh, kay dating uh, secretary Harry Roque na yung tao nga po raw na yon ay eh, tumira po doon dahil po siya ay nag-aaral summer o sa isang eskwelahan diyan sa Clark Actually, Director, pasintabi na po, hindi naman ho nag-deny si Harry Roque dyan. Inamin niya in public na kanyang dating Apo. staff, dating tauhan, itong si A.R. de la Serna. Yan ho yung tinutukoy doon. Pero ito yung tanong ko sa inyo, General, ano po, Director. Uh, sa inyo hubang bang initial investigation, uh, meron na bang kaliwanagan? Bakit merong pangalang Harry Roque doon? Bakit merong dokumentong Office of the President? Hanggang sa ang level na ang inyong pagsusuri, kung pwede hong malaman ng publiko uh, under ng inyong pahok? Ah, uh, napanood ko uh, Sir Mike ano yung isa sa mga interview ni dating uh, secretary Harry Roque. At uh, sinabi niya po na siya ho ay nag-aabogado dito po sa uh, kumpanya, ah, hindi po yung Lucky South China, uh, 9, 9, Lucky South 99 ang sinasabi niya, but yung uh, yung isang kumpanya po na connected din po dito sa Lucky South 99 na ni-raid po natin no ah uh, hindi niya, sinabi niya po yun sa isang interview niya na siya po ay nag-aabogado. As yes. far as the document, uh, Sir Mike, uh, yun ho ang tinitingnan natin kasi uh, yung, yung uh, sinasabing part po ng legal uh, ng, uh, ng Lucky South 99, si uh, dating Secretary Harry Roque, eh, yun po yung isa sa tinitingnan po natin, okay. Uh, Sir Mike. Well, anyway, uh, Abangan natin, siguradong pag nagpatawag ang Senado ng investigasyon sa Pagkor tungkol dyan, sigurado kayo sa PAOK ay maimbitahan din dahil kayo yung nag -iimbestiga. Tingnan natin ko ano mangyayari. Tayo natin pangunahan. Ganun pa man, dito po sa ongoing investigation nyo at monitoring kung saan saan ito. Medyo nakakabahala dahil uh, lumalabas tayo, uh, mga report mula sa inyong opisina, mas marami yung illegal na pogo kaysa legal. So, ang lupit nito, ano ha? So, ang ngayon, uh, dito sa inyong mga nare-recover at naiimbestigahan, uh, madalas sa inyong mga raid, maraming nawawalan tao. Parang pagdating nyo doon, puro mga gamit, property, kung ano-ano ang inyong nare-recover. Eh. Nasaan na po yung mga taong nagpapatakbo nito? At bakit nawawala sa oras ng inyong mga operasyon? Uh, Sir Mike, may mga nakukuha naman po tayo mga boss, ano, yung um, sa management uh, side po ng uh, mga puguhan, ano. Uh, karamihan po dito dinidemanda natin, uh, Sir Mike. Uh, actually, itong uh, huling raid natin na ginawa po natin sa Pontana dito po sa uh, isang resort dyan sa May Angeles po. Uh, nakakuha po tayo ng tatlo na managers po. Ano? At okay. yung isa nga ho, uh, pamangkin po. Nung isa sa hinahanap natin si Wa, Wa, uh, 'yung pinaka boss po 'yung minahanap natin, 'yung pamangkin niya po na isang na kasama po 'ng nagpapatakbo doon sa illegal fogo hub na 'yon sa Porac. E, nakuha rin po natin. So, kasama po natin dito 'yung Bureau of uh, uh Sir Mike nung makuha uh, po natin ito. Yes. At uh, sila po nung po natin about their uh documents wala po silang naipakita mga maayos na papeles at uh, yung isang nga po pinagtataka pa namin dahil uh, wala po siyang arrival doon sa passport na pinakita niya. Grabe. So, you know, ang in isang iniimbestigahan namin paano siya nakapasok dito na walang arrival record doon sa passport niya. Grabe, ano? Gra so, ganito uh, general, 'di ba? Napaka-controversial ng Mayor Alice Goon ng Banban Tarlac. Uh, ang paok ti ang paok ba ang inyong opisina ang silang magpapail ng kaso against uh, uh, Mayor Go? O sino po ang magpapail ng kaso? Dahil kasi mukhang may mga uh, kasong pwedeng kaharapin ito, hindi lang yung pagsuspindi sa kanya lalo na yung lumabas na fingerprint ng NBI na iisang tao yung dalawang pangalan. So ano, sino ang magpapail Kayo ba or Immigration lang? Uh, nung, nung nakaraan linggo po, uh, Sir Mike, nag na po tayo ng kaso. Ano? Uh, human trafficking po ang pinail natin. Qualified human trafficking. La laban po kila dating, dating Mayor Alice Go at uh, labing apat na kasama. Kasama na rin po si Mr. Cunanan doon sa pinailan natin ng kaso. So, ang kasama po natin nag-file doon yung CIDG at uh, ito po ay uh, ni ni na rin natin sa immigration kaya nga ho, lumabas na po yung uh, yung precautionary hold departure uh, order para po dito sa mga uh, pinailan po natin ang kaso sir Mike okay mm -hmm. so sana ano po uh, general hindi naman namin kayo minamadali no pero sana ho talaga ay mahuli itong mga taong nasa likod dito baka kasi makatakas eh baka ho makaalis lalo na po yung mga fake pilipino o nagpakilalang Pilipino pero Chinese naman talaga. Madali po yung, madaling umalis sa mga yan eh. Pagka wala pong mga hold departure order. So baka tayo maiwan. Ah, matapos silang magpayaman at magsamantala rito, eh, bigla na tayong iiwan na lang. So sana po eh, hindi umamangyara yon at mapanagot muna ang mga taong ito sa atin o sa, mga sa Philippine law. Uh, General. Uh, tama po yun. Actually, yun nga ho yung ginawa natin. Kaya nga ho, nag-file po tayo ng precautionary hold departure order. At pinilit natin mailabas po yan, uh, Sir Mike. Kasi nga ho, ayaw natin uh, makalayo ito. No? Kasi meron pa ho siyang kailangang uh, sagutin. Lalo na po yung mga aligasyon na sinasabi uh, na binabato natin sa kanya. At kailangan patunayan niya ho yun. At kailangan uh, magpakita po siya sa korte. Okay. Uh, ginawa po namin yung yung agarang pagpapail ng uh, kaso at uh, yung yung pag uh, na rin po ng whole departure order kasi po ayun uh, ho ang iniisip natin eh baka ang pakiramdam niya ay eh, masyado nang mainit tapos bigla na lang po siyang mawawala. So yun ho ang inaavoid natin dito ah, Sir Mike. Okay. Panghuli na lang General, alam ko napaka-busy po niyo. Panghuling tat uh, uh, pa uh, tanong na lang. Ano ho ba ang nakikita ng PAOK dito sa controversial naman na uh, pangalang Lito Lapid? Alam naman, dahil uh, humarap siya sa Senado, sabi niya wala siyang kinalaman, pero ngayon may naglalabas ang mga dokumento na kanya daw talaga yung property na 10 hectares na kinalagyan ng Pogo dyan sa Porac, Pampanga. Sa PAOK, ano ang yung namumonitor dito? Uh, uh, nakikita ba niyo ang pangalan ni Sen. Lapid dito? O ito ay nahaharas lang o political issue lang ito? Ano ba talaga? As far as yung document po namin tinitingnan, uh, Sir Mike, hindi pa po namin na okay. natatouch ano, kung sino po yung mga previous owners. Ang tinututukan po kasi namin yung kaso po ni Mayor Alice Go, yung mga, mga, mga nagpapatakbo po ng mga illegal Pogo Hub, Ah uh, specifically po yung banban tsaka itong pora. Kasi nga ho, ang tingin po namin doon sa mga dokumentong nakita namin, eh mag halos mag-iisa lang po ito kasi yung parang yun ang nagpapatakbo nito, ng pora at tsaka po ng banban Pogo, parang sila-sila lang po. So yun po ang tinitingnan namin. As far as yung records po ng mga kung sino po yung mga dating may-ari ng lupa. Pinapaubaya na po namin ito sa, uh, sa CIDG and then yung, uh, yung yung local government po tumutulong, oh, okay. tumutulong okay. na rin po sa amin yung Pampanga. At sila na po yung uh, katuwang namin sa pagpaghalo ng mga records po kung sino po ba yung mga gumamot o sino po ba yung mga dating may-ari ng okay. lupa na ito sandali may pahabol dito totoo ba nakakatanggap daw po ng death threat, pananakot ang paok totoo ba yon general ah uh, opo uh, wow. medyo nakakabahala nga ho kasi Uh, okay lang po sa amin, uh, pa, uh, Sir Mike, ano, yung mga dating pulis po okay, ko, so ano, oh, na kasama ko. Yes, yung pulis kayo dati. Oh. Part po ng trabaho namin before yan. Uh, pero yung ibang kasama po namin dito, mga civilian po, ano, at mga bata pa yung iba. And then, makakatanggap po sila ng mga death threats o kaya yung okay. mga text messages. Um, medyo nakakabahala ho. Uh, sa amin ho ganun din ho eh yung mga uh, sa, ako ako ho mismo eh nakakatanggap din Ay, po garon. tayo uh, Sir Mike uh, but ang kinatatakot ko lang po uh, Sir Mike yung mga witnesses natin kasi may mga witnesses po tayong ginagamit dito na especially yung mga witness po dun sa torture yung mga biktima po nung uh, pananakit nung torture yung mga ginagamit po okay. natin witness ginagapang po nila kasi Sir Mike eh. so uh, Siyempre ho, pag nakapagtanim po ng takot 'yan doon sa puso at isipan ng mga witnesses natin, Rabia. medyo magbabago po yung yung uh, discarte niyan, yung uh, magkakaroon ng frustration niyan, nagkakaroon po ng disappointment, Tsaka yung yung pag testify nila sa korte later on, maapektuhan po 'yan. Apo, yan ang, ang mabigat diyan siyempre yung yung pamilya po nila na apektuhan din ano. May isa ho kasi kasing uh, Uh, witness kami dito yung tatay niya po medyo pinakielaman ng sindikato eh binangga po buti na lang po at uh, hindi na nabalian lang po ng uh, ng nampaa ng at uh, nasugatan uh, medyo ne na po namin yung pamilya kasi nga ho Uh, medyo maruming maglaro itong grupo na to eh uh, Sir Mike hindi ho kasi mga ordinaryong kriminal ito no? may mga koneksyon at pera to as uh, Sir Mike kaya medyo nababaka ako kanino Pero we hangat po namin ang inyong kaligtasan at ang uh, inyong ginagawa ay para sa bayan so uh, lalabas ang katotohanan at hindi ho magtatagumpay ang masamang mga plano at gawain kaligtasan po ang uh, hangat natin salamat General, salamat po sir salamat uh, po. sa oras at pagkakataon. Mabuhay ang paok, mabuhay ang uh, inyong mga tauhan na nagtatrabaho sa isong ito. Salamat po. Salamat po sir. Mga kaibigan, si Yosec Undersecretary Gilbert Cruz, Director ng Presidential Anti-Organized Crime. Commission na nakatutok isa sa usapin ng Pogo. Ayan o, uh, na kayo kung ano narinig sa kanya at maliwanag naman po ang kanyang mga sagot at pag-confirm na rin na meron talagang mga death threat, may pananakot, hindi lang daw sa mga tao niya, pati siya nakakatanggap. Grabe, talagang sindikato na ito. Kapag may illegal, eh sindikato at may pananakot. Ibig sabihin, guilty sila yung mga nananakot. Takot silang makasuhan. Pero no one is above the law. Ang gobyerno hindi kailangan sumuko kailan man sa mga sindikato mangingibabaw ang batas at hustisya para sa lahat iyon ang importante ron.